November 1 ka.
Yeah, 4 more minutes. Init lang nakasaya dito. Some clients are away.
kanin, bakit di gumagalaw na po siya? Naglawas ka pwede. Ay, hindi. Nakapasok. Sabi ko pang ubo. I don't know. Body fat, tapos gagawin niya ang muscle. Yeah. November 1 ka. Baka na. Pausi na. Fine tayo yan. Fine ako pala. May isa balik mga ito sa akin ko kasi. Ano bukas? Tara na. Sa... Tara na. Ito yun oh. Magbabayad tayo dito tayo tatawid.
isa. Dalawa lang.